Dito tayo ngayon sa labas. Palengke. Diyan na si Banayar. Naghahanap ako ng malaking container dito na kasi ang dami kong nakikita sa vlog. Nagbo-vlog sila ng nagda-dumpster. Tapos pinapasok nila yung container. Tapos ang daming mga yung mga tinatapon na mga pagkain. Yan. Mga palengke. Ito yun. Dito ka pwede mamalengke. Market. Market to dito sa amin. Pero wala akong nakikitang basura dito. Basurahan dito. Na container. Wala akong nakikita. Saan kaya nila nilalagay? Wala akong nakikita dito. Matry sana kung anong itsura ng basurahan nila dito kasi nakikita ko yung mga mga Pilipinas sa Amerika. Nagda-dumpster sila. Tapos tinitingnan nila yung basurahan. Mas marami silang nakikita. Sa isip-isip ko, ano kayang meron doon? At saka kung may nakikita sila, kinukuha nila yung mga nakikita nila doon. Yung mga pagkain. Pero wala akong nakitang basurahan dito. Saan na? Ito. Naliw. Wala man. Saan kaya? Sabi pa ng Banayar ko, huwag ko daw masubukan yun. Kaya nakakahiya daw. Hindi daw yun katulad dito na mga masura. Ano lang daw yun. Mga walang bahay. Mga masura kasi yung makain. Kaya gusto ko rin i-try. Pero wala man akong makita. Sa susunod na lang. Ayan, babay na. Balik mo kasi wala akong paglagyan. The orange, look at that guys, massive cart of orange. They're throwing them all. We can make, look at that guys, raining of pepperoni. Put them in the box. Wow. Massive pepperoni haul tonight guys. Look. How we gonna clean all of this? We're gonna spin the whole. Bibi, lagay mo na dito. Grabe, ang daming orange. Uy, sige, lagay mo na dito. Sige, bilis. Ito okay to kasi dry na yan. No, ilagay mo dito yung orange. Oh, we got a lot of sacks already. Sige na. No, ilagay mo na dito ng mga sacks para madali. Dali. No, wag na yan i-box. Sige. Sige, bilis. Ang dami. Hindi ka papasok. Ikaw na lang mo dawat. Sige, ako'y dawat. Bilis. Grabe ka daw. Lagay ko dun sa car. Hi guys, we have a lot of sacks already. We have to be faster here. See? Oh, look at that. A lot of orange. Come on, that's good, that's good. Kasi mabigat na. Very heavy. Balik mo kasi wala akong paglagyan. Wow. Uy, naana sila, day. Ilagay ko lang dito. Itapon mo dito, Bi, sa cart. We'll put this in here because they're so heavy. Throw it in the cart. Look at that. I'm gonna bring in the car. Here. B, that's good. Get the egg. You have egg. I'm gonna put this in the car right away. Oh, put here. Great. So, oh, wow. I like this. For today lang. Okay lang na yan. Dalhin mo yung pears. Ang mabigat na. Okay.
I'm gonna bring this in the cart right away. Because look at that, guys. We are shopping. We have a lot of orange. Let's put in the car. A lot of orange. We will separate the mushrooms because they are soft. Okay, we'll put that one there. The orange, look at that, guys. Massive cart of orange. They're throwing them all. You can make a lot of orange juice. They are good orange. Okay. Ako nang gibilin ang basket dito mo akong gisudlan. Sige, ato dito kay daghang pa kayo. Pag i-box na lang. Wow, a lot of this one. See?